Hello guys, welcome back to my channel na Jay Custom Rides. Andito na naman tayo guys na medyo matagal tayo nawala guys kasi dahil dito sa COVID-19 guys, medyo naging limitado yung galaw natin guys. Hindi tayo nakalabas ng bahay, walang mga bukas na mga tindahan dito sa amin guys, mga shop, ganyan. Bagay yan guys, yung sinasabi ko pala guys na fairings ng motor ko nung previous vlog natin, ika-cancel ko muna yun guys kasi dahil lockdown pa lahat ng mga shop sarado, yung mga shipping wala muna guys, kaya sa susunod na lang yung fairings ng motor natin. Sa mga nag-aabang dyan guys, pasensya na kayo. So yun guys, no, sa video na to guys, kita nyo na sa title mga dapat gawin o dapat i-check kapag nag-overflow yung motor natin. Mga i-check natin sa carburetor natin guys, no, kung ano bang sanhi kung bakit nag-overflow yung motor natin guys. So unang-una guys, merong dalawang klase ng pag-overflow. Meron dito lumalabas guys sa gilid, at yung isa naman dito sa drain niya. Ayan, yung dito sa una guys, ang dahilan dyan guys ay ito. Ito yung o-ring niya guys. So pag ito luma na at naipit na siya guys, mag-overflow talaga yung carburetor natin. Tataga siya dito guys sa gilid niya. Buksan natin guys. So gamitin natin ng Phillips screw. Ayan, buksan natin itong tatlong bolt. So ayun na guys, nabuksan natin. So ito yung una kong sinasabi guys na dahilan kung bakit nag-overflow yung motor natin or tumatagas. Ayan, ito guys, kapag ito guys flat na siyang ganyan, ibig sabihin nun kailangan nating palitan itong o-ring guys. Mura lang naman to guys, mga 20 pesos ganyan makakabili na tayo nito. So ayun na guys, na yun yung unang klase ng pag-overflow natin, ay pag-overflow ng motor natin, ng carburetor natin guys. Yung pangalawa guys is yung dito sa drain na sinasabi ko. Yung dito naman guys, meron ding dalawang klase guys kung bakit nag-overflow dito sa drain natin. So yung una guys is yung ating floater valve. Ayan, ito siya guys, yung floater valve na sa gitna. Tanggalin natin siya guys. So ito yung floater valve guys na. Ayan, ito yung i-check natin guys para malaman natin. Ito yung i-check natin guys na dapat ito matulis pa siya guys. Ayan, itong itim na to, rubber yan guys, napupudpud yan. So dapat i-check natin mabuti yan guys. Kapag napudpud na yan guys, no, merong nabibiring repair kit ng carburetor natin. Sabihin lang natin yung brand ng motor natin guys, ay brand ng carburetor natin guys, meron na yan, mabibili na repair kit. So yung susunod naman guys na dahilan kung bakit nag-overflow yung motor natin, ay yung carburetor natin, is itong floater natin. Kung kanina itong floater valve, ngayon ito naman floater natin. So ito yung dahilan guys, no, itong stopper ng floater natin. Kapag ito guys na-adjust yan, mag-overflow talaga yung carburetor natin. Pero kung nagalaw nyo ito guys, dapat ibalik nyo guys kung ano yung dati nyong pwesto para hindi mag-overflow yung motor natin. So bakit ito? Bakit ito itong stopper guys? Kasi guys, ganito yun, pakita ko sa inyo. I-assemble muna natin yung carburetor natin. So ayan guys, ito yung stopper niya guys, na kapag nagalaw to guys, na galaw niya siya paloob, bababa itong
floater natin. So, magkuko siya ng dire-diretso yung pasok ng gasolina natin. Kaya nag-overflow yung motor natin, guys. So, dapat guys, kung ano yung piston nitong stopper natin, huwag natin siyang galawin. Paano ba natin matetesting, guys, kung sakto lang ba yung stopper natin, guys, na gawin guys, kuha kayo ng hose na maliit lang, mga ganyan. Tapos, hipan nyo dito, guys, sa may pasokan ng gasolina. Tapos, iangat nyo siyang ganyan, guys. So, dapat pag inangat nyo to, guys, magsasara yung dito, guys. Dapat hindi nyo siya mahihipan pag nakasara, ganyan. Pero pag binaba nyo, guys, mahihipan nyo siya. So, ibig sabihin nun, guys, naglalock yung floater valve natin. So, ganun lang, guys, no, pag-testing ng carburetor natin. So, yun lang, guys, maikling video lang to, guys, no. Nag-share na ako ng kalaman ko kung paano i-fix yung pag-overflow ng motor natin at saka yung mga dapat gawin at dapat i-check sa carburetor natin, guys. So, yun lang, guys. Kita-kit sa susunod na vlog. Kung bago ka pa lang dito, no, huwag kalimutan mag-subscribe. Yan. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. At huwag kalimutan mag-like, comment, share. Ayan. So, sa susunod na vlog, guys, abangan nyo. Marami pa tayong video na i-upload. Bye-bye. Ride safe always. Bye.